Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Air 21. Sagot ko, padala mo! Good morning, Luzon, Visayas at Mindanao. Oras na para alamin natin ang latest sa lagay ng panahon, kapaligiran at kahandaan. Ito po ang Panahon TV. Kasama niyo ngayong beautiful Wednesday morning, August 15, 2018. Ako po si Desiree Jonio. Ito para sa mga maagang nagising, para abangan itong pagsikat ni Haring Araw on the way to their work and offices. Ang ating sunrise along Metro Manila ganap na 5:42 a.m. Sunset naman natin, 19 minutes makalipas ang alas 6 mamayang gabi along Metro Manila yan. Bagamat naman unti-unti nang gumaganda yung lagay ng panahon sa ilang bahagi ng ating bansa, doon sa ilang parte ay patuloy pa rin yung bahang sitwasyon, kaya naman ang ilang lugar nagsuspende na ng klase. Narito ang anunsyo. Batay dito, walang pasok sa lahat ng antas itong buong probinsya ng Abra. Kasama rin itong ilang bahagi ng Benguet, kasama ang Bukod, Kibungan at ang Tublay. Wala rin pasok ngayong araw na ito ang Narvacan, Ilocos Sur at dito sa bahagi ng Marikina City sa NCR. Wala rin pasok ang Pampanga. All levels na ng suspensyon sa Aguilar, Binmaley, Bugalyon, Calasiao sa probinsya ito ng Pangasinan. Walang pasok ngayong araw sa Dagupan, pati na rin sa Lingayen, Mangaldan, Mangatarem sa kaparehong probinsya. Wala ring pasok sa lahat ng antas ang San Carlos, Santa Barbara, Santo Tomas, Ubistondo at pati na rin ang ilang bahagi naman nitong Rodriguez. Kasama na po yan itong probinsya nitong Rizal, partikular na nga itong Rodriguez. Wala ring pasok ang ilang bahagi ng Zambales, kasama ang Olongapo at ang Subic. Ang suspensyon naman ay para sa preschool hanggang senior high school sa ilang parte ng Benguet, kasama ang mga sumusunod na lugar: Atok, Bacon, Itogon, Kabayan at Kapangan. Wala ring pasok para sa preschool hanggang senior high school ang Kibungan, La Trinidad, Mankayan at Tuba, Benguet. Ngayong araw na ito, wala ring pasok sa kaparehong mga antas ang San Mateo, Rizal at ang Bayambang, Pangasinan. Suspendido naman ang preschool hanggang elementary classes sa Bugayas, ito po ay sa parte ng Benguet, at sa Umingan sa Pangasinan. Wala ring pasok sa Lawag, Pangasinan, ito po ay para lamang sa mga preschool students. Hanggang elementary naman ang suspensyon sa Batak, Lawag at Sarat sa Ilocos Norte. Walang pasok ang mga elementary students sa Bautista, Pangasinan, partikular na po itong mga paaralan ng Diaz Elementary School, Poponto at Vacante Elementary Schools. At para mabigyan tayo ng latest sa ating ulat panahon, live nating mga kapanayam dito sa programa, walang iba kundi si Pag-asa weather forecaster Hanerikit Long. Good morning, Hiner. Unahin na kaagad natin ano ba yung update sa ating binabantayang sama ng panahon o low pressure area. Maraming salamat sa iyo, Des. Magandang umaga sa iyo. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kabayan. Sa mga kabayan ko sa Pangasinan, Masantos, Tan Maabig, Kamposan at Sikoy namin. Tama yun, Des, yung pong minomonitor natin ngayon na low pressure area, nakalabas na po ito ng Philippine Area of Responsibility. Unti-unti na po itong lumalayo. Sa kasalukuyan po, mga 800 kilometers po ang layo na po nito ngayon at hindi na po ito nakaka-apekto. Yun nga lang po, kahit nakalabas na po ito ng Philippine Area of Responsibility, yung pong paghatak nito o paglakas po ng hangin ng habagat ay sanhi pa rin po nitong low pressure area. Ganun din po sa may tropical storm dito po sa may parting south part po ng China. Ito po yung tropical storm na si Bibingka. Ito po mga nasabing weather system, ito po yung dahilan kung bakit sa ngayon ay patuloy pa rin pong lumalakas itong ating hangin habagat o yung southwest monsoon. Samantala, meron po tayong minomonitor ngayon, isa pong low pressure area. Nasa labas naman po ito ng Philippine Area of Responsibility. Napakalayo po nito sa ngayon. Wala po itong epekto sa ating bansa. Base po sa analysis na ginawa natin kanina umaga, may possibility po ito na hindi po makakapasok sa ating bansa. Ganun pa man, minakikiusap po tayo na i-monitor po natin ito Dahil sa klase na lamang po ng kaulapan nito, malaki po ang tsansa na magiging bagyo po ito. Sa nakikita po natin ngayong araw, ang senaryo po rito ay dadaan lamang po ito sa borderline ng Philippine Area of Responsibility. Ngunit gaya po ng nabanggit ko, malayo pa po ito at maaari pa rin pong magbago ang senaryo at maaari pong itong pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility. Kumbaga sa ngayong araw, patuloy pa rin po natin, asahan pa rin po natin, malakas pa rin po itong habagat. Meron tayong panibagong binabantayan ang isang sama ng panahon, kaya naman patuloy nating aantabayanan yung mga update kaugnay niyan. Hener, nabanggit mo yung tungkol doon sa pag-iral ng habagat o yung southwest monsoon. Ngayong araw na ito, anong mga lugar ba yung maaapektuhan nito? Sama na natin yung inaasahang lagay ng panahon at yung sitwasyon na rin ng mga karagatan. Yes, sa ngayong araw po, ito pong hanging habagat ay patuloy pa rin po itong makaapekto dito po sa silangang ito pong Ilocos Region, kasama po ang Cordillera Administrative Region, ganun din po sa probinsya po ng Batanes at Babuyan Group of Island. Asahan po natin dahil ito po ay direktang naapektuhan ng habagat, sa ngayon po makakaranas po ito ng madalas na pagulan at maaari pa rin pong magkaroon ng mga malalakas na pagulan. Samantalang dito naman po sa probinsya ng Zambales at Bataan, naapektuhan din po ito ng habagat, subalit sa ngayong araw mga paminsan-minsang pagulan na lamang po ang maaring maranasan. Yung nalalabing bahagi po ng ating bansa, kasama po ang Metro Manila, medyo gumaganda na po ng panahon. Partly cloudy to cloudy, ibig sabihin po niyan, asahan po natin mga isolated thunderstorms ang ating imo-monitor. At gaya po na nabanggit ko kanina, bagamat medyo gumaganda po ang panahon sa Metro Manila, mas mainam pa rin po, magdala pa rin po tayo ng payong dahil unang-una po, habagat po ang nakakaapekto, mabilis pa rin po ang paggalaw ng ulap, kaya at maaari pa rin po tayo makaranas ng mga pagulan. Ihabol ko na rin ano ba yung inaasahan nating sitwasyon ng karagatan ngayong araw. Para sa mga papalaot, meron ba tayong nakataas na gale warning? Yes, sa ngayon po nakataas pa rin po ang ating gale warning at apektado po dito ay ang mga baybayang dagat ng Hilaga at kanlurang bahagi ng Hilagang Luzon. Ganon din sa kanlurang bahagi ng Gitnang Luzon. Apektado po dito ay ang mga baybayang dagat ng Batanes. Ganon din po sa Ilocos Region. Ito pong Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, La Union, Zambales at Bataan. Yung po mga nabanggit yung lugar, ganun din po dito sa hilagang bahagi ng Cagayan. Ibig sabihin po niyan, malakas pa rin po, mataas pa rin po ang pag-alo ng karagatan sa lugar na yan. Maaari pa rin po umabot ng 3 hanggang 4 na metro. Napakapanganib po ito lalo na sa mga maliliit na sasakyang pandagat. At nalaman nga natin na sa ngayon apektado pa rin ang habagat o southwest monsoon ang lagay ng panahon at sitwasyon ng karagatan. Ngayong araw na ito umantabay sa mga abiso ng Pag-asa at ng Panahon TV kaugnay sa ating patuloy na pagbabantay sa lagay ng panahon. Nakapanayam natin si Pag-asa Weather Forecaster Hanerikit Long. Simula pa lamang po ito, dyan lamang po kayo, magbabalik pa ang Panahon TV matapos lamang ang ilang paalala. Tuwing sasapit ang second half of May o second half of June, nag-uumpisa na ang madalas na pag-ulan sa ating bansa. Dahil ito sa southwest monsoon o hanging habagat na nakakaapekto lalo na sa kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. Binubuo ito ng warm and moist winds na nakakabuo naman ng mga kaulapan. Lalo pang lumalakas ang habagat kapag may low pressure area o bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Kapag malakas ang habagat, mas maraming ulan din ang ibubuhos nito sa mga apektadong lugar. Pero kahit walang bagyo, posibleng magdala ito ng mga pag-ulan lalo na sa loob ng magkakasunod na araw. Kaya tuwing habagat season, tumataas din ang posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa.